Sa isang press conference sa Bacolod, ilang araw lamang ang nakalipas ay nagkamali na tawagin si VP Sara bilang Madam President ng isa sa mga miyembro ng press. Ang isang maikling palitan ng dalawa ay nauwi sa pagtatapos ng VP sa isang banayad na pagmumusap, "Papunta pa tayo," na natatakpan ng kanyang signature smile. Matapos ang 14-hour marathon hearing sa Quadcom kung saan si PRRD ay resource person ay tinanong ang dating presidente sa isang ambush interview kung bakit nandoon din si VP Sara, na ang sagot ng matanda ay hindi niya alam pero nag siya. Baka nagpapraktis na rin siya baka balang araw ma-presidente siya alam niya how to handle. Parehong ang babae at lalaki na alpha ay nakasynchronize din ng alpha brain waves. Samantala, matapos ang halos labing apat na oras ng walang humpay na pagtatanong sa kanya ng mga miyembro ng mababang kapulungan na kumilos na parang mga buitre na nag-aakalang ang matandang lalaki ay isang inabandunang bangkay ng isang dating makapangyarihang leon ngunit sa katunayan ay nasa kanyang pinaka intelektwal na mandaragit na top of the food chain. Si PRRD ay lumabas sa Quadcom na pagdinig na halos hindi nasaktan at hindi nababagabag, ang inaakala ng marami na mahinang biktima sa huli ay naging pinakamagaling na nangungunang mandaragit ng maghapong iyon. Nang nasa labas na ng bulwagan ang matanda ay sinalubong ng kanyang anak na si Inday Sara na muling nagpakita ng tradisyong Pilipino ng Manupo sa kanyang ama kahit na ginawa na niya ito sa pagdinig kanina. Ang sumunod ay isang napakagiliw na pag-uusap sa pagitan ng mag-ama. Ang dating-dating presidente habang ang huli ay nakaupong presidente at posibleng maging susunod na pangulo ng Pilipinas sa 2028. Ayon kay PRRD kay Inday ay, nakita mo. Sagot naman ni VP Sara, oo. Oh, PRRD, okay ba? Okay ba ang performance ko? VP Sara, oo. Oh, pinakamahusay na aktor. PRRD, isa hanggang sampu. VP Sara, labindalawa. Ngayon sino ba naman ang hindi gustong makakita at makarinig ng ganoon? Masayang pakinggan ito para sa mga solid Duterte supporters habang sa mga kritiko at kalaban nito ay isang hindi kaaya-ayang pag-uusap ng dalawa. Samantala, alam naman ng lahat na ang naganap na Quadcom hearing ay pinanood ng buong Pilipinas, sa madaling salita binigyan lang ng pansin ang hearing nila dahil kay FPRRD, bagay na binigyan ng komento ni Joy Cruz na Ania ay, 14 hours na hearing na may paulit-ulit na tanong, pero matyagang nanood ang taong bayan. Mainstream media pa lang ito. Wala pa dyan yung coverage ng mga vloggers. HOR, 1.2 million views. ABS-CBN News, 3.4 million views. News 5, 286,000 views. Rappler, 352,000 views. Manila Bulletin, 741,000 views. Inquirer, 854,000 views. GMA News, 1.5 million views. Di ko pa sinama yung mga may part 2. Ganyan ka relevant si PRRD. Samantala, hindi lang naman sa Pilipinas inantabayanan si FPRRD pati ang mga Japanese ay nakibalita rin sa katunayan, Mabuti pa sila itinuturing na bayani si FPRRD taliwas dito sa Pilipinas na mismong mga mambabatas ang nagsasabing dapat siyang makulong at magduse dahil sa paglaban sa durugista, drug lord at kriminal. Ang isyo na ito ay binigyan ng comment, reaction ng well-known influencer na si Noel Landero Sarifa. Panuuri ng full video para sa iba pang detalye na magsisimula naman pagkatapos ng maiksing intro. ating president Rodrigo Duterte balitang-balita ngayon sa Japan. Balitang-balita ngayon sa Japan si former president Rodrigo Duterte dahil sa kanyang huling hearing dahil matapang daw niya hinarap ang mga question sa last hearing niya at hindi siya takot tungkol sa ICC. Ang sabi naman ng mga Japanese citizen about sa hearing na to, mas mabuti kaya unahin mo nila investigate ang ICC. Ang suspicious kasi nila? Galingan niyo po, Mr. Duterte! Isa siyang bayani na nagdesisyon ng matalino. Mas hindi makatawa mga nagbubugaw o nag-spread ng mga droga. Isa siyang bayani. Ikaw ay isang bayani. Kilala si former President Duterte sa mga Japanese bilang strong leader. At kauna-unahang magre-regalo sana ng baril sa dating Prime Minister ng Japan na si Shinzo Abe. Nagpasalamat si Abisang sa gift ni President Duterte at that time. Tumawa siya at hindi niya ito tinanggap at sinabi niya na nakatawa na illegal kasi ang magdala dito o gumamit ng baril sa Japan. Yesterday's hearing is so satisfying. No? Yung Qualcomm hearing ni FPRRD doon sa Congress. Um, thank you for the Senate and sa Congress for giving FPRRD a platform to speak up. Kasi sobrang bugbog sarado na yung mga Duterte sa bias na media, sa mga makalat na mga posts against them uh, sa social media. But then, giving him a platform to speak up his mind and to speak about what is really the truth behind those allegations against him. Eh nakita natin kung gaano ka sincere si FPRRD in defending the people against the criminals. And this is the only politician I know who claims all responsibility sa actions niya. Hindi nagtuturo, no? Kung kanino hindi hindi binibintang kung kanino, but he takes full responsibility of his action. And nakita natin kahapon na walang panama ang mga congressman. Iisang tao lang no? ang naandon at pinagtutulungan. Pero ni isa sa anila, no? they were not able to outsmart the former president. And you know, I I would love him, no, to continuously speak in public. Because alam mo, dahil sa paglabas niya sa Senate, paglabas niya sa Congress, nabuhay ang dugo ng mga Pilipinong may pagmamahal sa bayan. We were so helpless kasi nga rampant ang corruption, rampant ang pagbabaliwala kayo ng gobyerno sa mga tunay na isyo ng mga Pilipino doon sila nakafocus sa napakawalang kwentang bagay. They spend millions no, in this hearing where ang daming problema ng Pilipinas. And now, FPRRD slamming them. No? It's so satisfying na kahit papaano may taong kayang harapin ang mga taong to. Kasi tayo gusto man natin silang harapin, gusto natin silang singilin sa mga dapat ginagawa nila para sa bayan. Pero wala tayong means and wala tayong karapatan, wala tayong kakayahan. But seeing FPRRD, no? Supalpalin sila ng ng katotohanan, supalpalin sila ng mga bagay na naaayon sa batas. Hindi nila kayang paikutin sa si FPRRD, hindi nila kayang gamitin ang, ang posisyon nila ngayon para magtapang-tapangan, para lituhin at para paikutin ng taong bayan. FPRRD, sobrang galing. He outsmart all of them kahit na hindi siya pinapatanong at nililimit ang kanyang sagot. But then, in the end, si FPRRD pa rin ang nagwagi. And sige lang, i-continue nyo lang itong mga hearing na to, no? Uh even though I wanted FPRRD to enjoy his retirement wala po kasi akong nakikitang tao na aside from BP Sara na talagang magtatanggol sa atin at kayam no harapin ang mga taon to na nang-aabuso na ng kanilang katungkulan inaabuso nila ang kanilang kapangyarihan but seeing FPRRD no na crash them And talagang, ewan eh, ko nakakatuwa. <laughs> Alam mo, makaganti man lang tayo sa mga panggagago nila sa atin. We found a hero noong 2016. And then here he is again, trying to fight for us. I don't think, no? Itong pananawat nila na ICC will push through. Because FPRRD will again outsmart them. So, wala akong kaba na against ICC yung mga pananawot nila. Ito mga kulong-kulong nila. Wala na. Seeing if speak about it and saying na, Sige, papuntay mo na sila dito bukas na mag, -mag hearing na tayo. Ikulong niyo ako. Hearing this from him, napapanatag yung loob ko kasi alam kong hindi mangyayari. And, and if ever they will do something bad, to the former president, maraming Pilipino, no, ang magtatanggol sa dating presidente. Imagine, there are hundreds of thousands watching a hearing of nine hours yesterday. No, ganon kalakas ang suporta ng presidente, ng dating presidente. And if you can, if you will say na mga trolls, mga bayad, Walang pera nga yung matanda, nagre-reklamo mga sa pamasahe, papunta ng Manila, tapos sasabihin nyo pang bayad yung mga sumusuporta. Hindi nyo lang matanggap na ayaw sa inyo ng mga tao at ang mga tao ay gusto pa rin ang mga Duterte. -dute.